Ayan sila. Asa ka, Arlina? Ayan. Tingnan natin. Ba't hindi ka pinagbayad doon? Doon na daw magbayad sa ano? Beach. Patar Beach. Yan guys. Paakyat tayo. Kasi pupunta tayo dito. Yan. Ang lighthouse ng Bulinaw. Bulinaw Lighthouse. There. Yan. May artistang nagpapapicture. 1, 2, 3. At yun ang nagpipicture. Wow. Dito samsam. Samsam. Isa. Tigas ng ulo mo, papalon kita. Nagpipicturean sila. Isa. 1, 2, 3. Dito muna tayo magpicture. Napakanabanggam mo si ate. Yan. Dito. There! Oh, ha? Hi! Yung isa, yung senior. Gusto nang bumaba. Oh, there! Ayan, behind the scene. Ang selfie nung isang Donya. Donya Arlina. Hi! Ayan po. Ang lighthouse. There. Kita nyo ba? Ang taas niya. Kita ba ang lighthouse? There. Ay, nagse-selfie doon na isa. Kinukuna ko yung lighthouse. There! Ang lighthouse! Hindi ba? Pamay na lang po ng cactus. Ang laki ng cactus. Laki, ang ganda sana dun, oh. Dun, oh. Yung old house na yan. Aura now, sunog ang balat later. Ay, isa pa yung papicture. Isa pa ito. Yung papicture po. Lalakad na kami. Yan. Yan, tutoy. Ito ha. Mga pa. Ang gamiras tangan. Nababa na kami. Yan. Daming people. Tinanggal ka ang face mask. Kasi malayo naman kami. Okay lang na wala kami face mask. Magkatabi nga kami matulog eh. Ayan. Nawawala pa ang suklay ko. Nawawala din yung clamps ko. Kaya, bruha. Okay. Ayan, yung lighthouse. O, dali, picture tayo sa lighthouse. Dito ka. Ayan. 1, 2, 3. So, ay. Nawala yung senior. Nawala na ang senior citizen. Lighthouse. That's the lighthouse. Nakad kami. Where is si Kuya, the senior? There. Yan ang aming sasakyan.
naman. Ayan. Marami pang parating. Yan oh. Nagdadatingan. Daming tao. Open na kasi siya. After nang nag-lockdown, parang ngayon lang din nag-open. Punta na kayo. Ha? Mahal pa yung tubig. Hindi naman tayo magtatagal. Hindi man tayo makakaligo. Ah, ito na lang. Kasi may oras din tayo. Ason. Anong cave? Hindi na kami pumasok. Kasi pag naman kami magtagal, malate kami. Ayan pala. Alin yan? Yan yung pag niya. Kaloko. Oh, Yung mapa niya. ito main gate. Madami palang pupuntahan dito. Alin kuya? Mataas ito eh. Mataas ito. Ah, way to the cross. Doon, kaganda. Dapat pala separate siyang pupuntahan. May Oo. accommodation din ba dyan? Oo, Oh, ayan, oh, may duyan. Oh, sa sunod. Eh, dito din ang Enchanted Cave pala, kuya? Ah, ito na pala Enchanted Yan yung Cave. Kala ko, alin yung Wonderful Cave, kuya? Iba siya. May iba lang talaga yun. Wala lang yung iba. Ito eh, marami kang may limit. Ah. So, yung one entrance, yun yung makaligo. Yung 150, secure. Pag 250, pwede ka nang Magligo. swimming pool. Ah, okay. Yung 250 pala. dun sa ano, bukod pa. Pwede na, lahat na yun kasama na yun. Ah, sa gustong pumunta dito, pag picture lang 150. Yung aakyat lang may kasama na bukod pa yung Oo. 50. Pero pag liligo ka sa Enchanted Cave, 250. Iba pa pag dito mag-akyat ka diyan. Okay. Dapat pala sasadyain mo siya. Saan ang accommodation dito, kuya? Saan ang tulugan? Ito? Ah, ito. Ayan, meron dito. Okay. So, ayan ang i-contact. So, ibang set mo dapat siya. Hindi siya pwedeng dadaanan lang. Okay? Sige, sa sunod na lang ulit. Hi! Sa tabi ko na naman ang upo ni X. Eh, galing dagat, umitim na si X. Kahapon maputi si X. Ngayon, oh, umitim si X.